Beshies! Good morning, good afternoon, or good evening. Ngayon ay gagawa na naman tayo ng isang pagkaing Pinoy na talaga namang kinatatakaman ng nakararami. Mapakarinderya, mapaka-casual fine dining restaurant ay matatagpuan mo ito. Dati-dati ito ay pork binagoongan lang, pero syempre sa paglipas ng mga panahon mga vesh, nagkakaroon na ito ng iba't ibang version gaya ng gagawin natin ngayon ng crispy pork binagoongan. At alamin nga natin dito sa ating video mga vesh kung ano ang twist ng ating crispy pork binagoongan. So tara, mag-umpisa na tayo mga veshies! Siyempre, ang starting sa ating putahe ngayong araw mga veshies ay ang baboy. Kaya naman bumili ako ng 1 kilo ng liempo. Or pwede rin naman kayong gumamit dito vesh ng pork belly. Uunahin nating pakuluan yung ating mga liempo mga veshies. Sa pagpapakulo ng ating baboy, magandang maglagay tayo dito ng dahon ng laurel or yung tinatawag nating bay leaves. At syempre, maglalagay din tayo dito ng bawang at ng ating paminta. Pamintang buo ang ginamit ko dito mga vesh. Lagyan din natin ito ng asin or salt. At may chika pa pala ako sa inyo mga veshies. Alam nyo ba na aside from giving additional flavor nitong bay leaves sa ating mga dishes, ito pala ay nagko-contain ng enzymes na nakakatulong mapabilis yung pagdadigest ng ating mga kinakain. At isa pa mga veshies, nakakatulong daw itong matreat yung ating mga migraines. So, swak na swak pala sa aking migraine mga vesh. Makalipas ang 40 minuto mga veshies at nabuo ko na ang aking mga pangarap mga veshies, tara tingnan na natin yung ating liempo. Mukhang okay na to mga veshies, para sa akin mukhang malambot na siya mga vesh. Kaya naman sa puntong ito mga vesh ay hahanguin na natin yung ating mga liempo at magandang gumamit tayo dito ng strainer para nang sa ganon ay lumaglag yung mga excess water. So ipapa-cool down muna natin ito mga veshies or palalamigin muna natin siya at hayaan nating medyo matuyo siya at malaglag yung mga water dito bago natin siya ipiprito mga vesh. O ayan mga vesh, iprito na natin yung ating mga liempo. Well, sa pagpiprito ng liempo mga veshies, may time na tumatalsik yung mga mantika. Okay din naman takpan nyo ito mga veshies para iwas talsik dun sa ating mantika. At since uso naman ngayon ang mga face shield mga vesh, mas magandang gumamit na kayo nito para nang sa ganun hindi lang iwas sa virus, iwas na rin sa talsik na mantika mga vesh. Sayang naman ang inyong mga fes at ang inyong mga malaporselanang kutis mga vesh. At ito na yung ating mga nahiwang liempo mga veshies. Pala mga vesh, sa paghihiwa, mas magandang ikat nyo na ito bago nyo ito iprito. Kasi katulad niyan, naprito ko na siya ng buo. Ang hirap ma-attain yung haba na gusto ko. So hindi ko siya na-attain mga vesh kasi pag crispy na yung ating pork, medyo naghihiwalay na siya agad. So ang hirap niyang hiwain ng maayos. So, isa-set aside muna natin yung ating mga pork mga vesh at palalamigin muna natin ito. So, habang pinapalamig natin, gagawin muna tayo ng ating sauce. Sa paggawa ng ating sauce, kakailanganin natin ng white onion, ng bell pepper, at itong nakikita nyong mga onion spring or spring onion at yung ating chili ay ilalagay natin as toppings natin mamaya. May nakikita rin kayo dyang atsuete oil. Yung atsuete oil ay mag-init lang kayo ng mantika, lagyan nyo ng atsuete, tapos pag nagkulay na siya, salain nyo. So, ayan na nga ang ating atsuete oil. At syempre, maglalagay din tayo dito mga veshies ng gata. So, pwede naman yung talagang fresh na gata. May nabibili rin naman na powder at meron din yung cream na gata, yung nasa lata. At syempre, yung kukumpleto sa ating dish for today mga veshies, ang ating bagoong alamang. May nagawa na ako ditong sweet and spicy bagoong alamang mga veshies, pero may nabibili din naman na yung nakabote na or pwede rin katulad niyan, kayo rin yung gumawa. Dali sa next video ko na lang mga veshies, ipapakita ko kung paano rin yung paggawa ng bagoong alamang. So, ilagay na natin yung ating atsuete oil doon sa ating mainit na kawali. Make sure na low heat lang yung ating gagamitin mga veshies. Ilagay na rin natin ang ating white onion or yung ating puting sibuyas. Isunod na rin natin ang ating bell pepper. Matapos nating haluin mga vesh, ay ilagay na natin ng ating bagoong alamang.
At syempre, yung ating coconut milk or ating gata mga veggies. So ayan, medyo haluin lang natin at hayaan lang natin lumambot yung ating mga bell pepper at pagkatapos ay hanguin na natin ito. Sa puntong ito mga veggies ay ibe-blender natin yung ating ginawang sauce na kung saan ay hindi pangkaraniwan sa nakikita natin na pagluluto dito. Well, gusto kong itry ito mga veggies kung ano ang lasa niya pag yung sauce niya ay alam mo yung talagang puro at wala ka talagang makakain. So, ibe-blend lang natin siya sa kahit number 1 lang mga veg hanggang sa makita mo na na-blend well na yung ating mga ingredients. At ito na nga yung na-blend nating mga ingredients dun sa ating sauce mga veggies. Oo mga besh, pang binagoongan yan at hindi yan kare-kare ha. Magkamukha lang sila mga besh kasi kapatid niya yung kare-kare. At since pang negosyo itong ating gagawin mga veggies, kaya naman maglalagay muna ako ng sauce dun sa ating base ng ating 500 ml na tub. Para naman nang sa ganun ay manuot talaga yung lasa ng sauce dun sa ating mga ilalagay dito. Maglalagay ako dito mga veggies ng okra as side dish. Pwede rin naman kayong maglagay ng iba pang vegetables mga veg. Pwede rin namang ampalaya or iba pang prefer nyo mga veg. At maglalagay din ako ng pritong eggplant or talong which is yung karaniwang kapartner nga nitoong pork binagoongan. At yung ating crispy pork. Sa ating crispy pork pala mga veggies, mas magandang, halimbawa may orders na kayo mga veggies, iprito nyo siya ng second time, parang nang sa ganun ay mas maging crispy pa siya. Mga ilang minutes lang mga veg, kasi parang nang sa ganun ay mas crispy pa ito at isa-serve nyo sa customer nyo ng talagang crispy pa. At syempre, lalagyan natin siya ng sauce sa ibabaw. O diba mga veg, hindi mo aakalain na bell pepper yan, tapos may onion, tapos may alamang pa at gata. Syempre, lalagyan natin ng ating bagoong alamang at yung ating spring onion para mas appetizing siyang tingnan at the same time, nakakadagdag din ito ng flavor. At syempre, para dun sa mga gusto ng extra hot or extra spicy, naglagay din tayo dito ng isang chili. So ayan mga veggies, ipagpapatuloy ko lang ang pagsasalin dun sa ating mga tubs. So eto na nga yung ating mga nagawa mga veggies. Actually, nakalimang 500 ml na rectangular tubs tayo. At syempre, nag-separate na ako ng isa para sa ating taste test mamaya. And actually, itong per tub natin mga veggies is good for 1 to 2 serving siya. Kasi aside dun sa ating pork, meron tayong 2 side dish dito na nilagay. Pero syempre, depende pa rin yun sa mga katakawan yung mga veg. At para naman sa ating pagbebenta mga veggies, pwede yung maibenta yung ating per tub ng 150 to 175 per tub. Pero depende pa rin yan sa lugar nyo kung sa tingin nyo magkano nyo siya pwedeng i-market. Happy selling! At sabi nga nila mga veg, save the best for last. Kaya naman, eto na, titikman na natin ang ating crispy pork binagoongan. At syempre, para mas appetizing yung ating pork binagoongan at para maging balance yung ating diet mga veggies, nilagyan ko rin ito ng steam na okra at yung ating fried eggplant na commonly ay partner nitong binagoongan. Bali, dinagdagan ko lang siya ng okra. Pero depende rin sa inyo yung mga veg, pwede rin namang ampalaya or any kind of veggies na mas prefer nyo. So, ayan mga veg, hanap lang tayo ng medyo may taba-taba mga veg kasi yun yung medyo favorite part ko. Oh my God mga veggies, hindi dahil sa ako ang nagluto nito mga veggies pero ito ay isang honest review lamang. Alam mo yun mga veggies, yung blend natin na sauce, napaka-flavorful niya at alam mo yung andun pa rin yung lasa ng mga nilagay natin na ingredients, sobrang nag-blend well talaga yung ating mga bell pepper, yung ating white onion at syempre yung ating bagoong alamang at yung ating coconut milk. Sobrang sarap niya mga veg at ito samahan mo pa ng ating mga steamed okra mga veggies. Alam mo yun mga veg, kahit na sauce pala ang mga veg, ulam na at mapapakanin ka talaga mga veg.
Kaya naman, para sa inyong convenience mga beshies, nilagay ko sa description box yung exact measurements ng ating mga ingredients. At para naman sa ating pangnegosyo, pakicheck nyo na lang yung ating costing dun din sa ating description box. At bago ko makalimutan mga beshies, shout out naman sa napakaganda kong pinsan na si Venice na nag-request ng dish na ito. Naway nasarapan ka sa aking pork crispy, ay mali, sa aking crispy pork binagoongan pala. At syempre, bago tayo magtapos mga beshies, nais ko magpasalamat sa inyong pag-subscribe, like and share ng aking mga videos. And please don't forget to hit the notification bell para naman updated kayo sa aking mga upcoming videos. Thanks for watching! Bon appetit!